magandang gabi! Metro Manila ang oras natin sa buong Kapulaan. We got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. That's right mga kabisyo. Ito pa rin po ang programang EDSA kasama niyo po. Inyo po abang lingkod, Diego Bandido. At syempre sa mga kabisyo po nating nakatutok dyan on a beautiful Friday. Saan na naman ang lakad mo? Ano na naman ang pinaalam mo sa asawa mo? No. Baka sinabi mo na naman may overtime kayo. Yun pala. Iba ang o-overtime mo. No. Aragoy! Maluoy ka! Ay nako mga kabisyo, ito po ang programang bubuhay sa inyong katawang lupa. Bawal po ang inaantok-antok dito. Sisiguraduhin namin pa yung gising at dilat ang inyong mga mata. Kung sa Ilonggo pa, mudlat ka. Ay, sa mga Grab drivers na nakatutok sa atin, mga taxi drivers, ikaw boards, syempre sama yung mga bus drivers. Ano man ang dinadrive ninyo, maraming salamat. Dahil bit-bit ninyo ang 90.7 Love Radio. Saan man kayo magpunta? O eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Viral video ng isang pasahero mula sa airport na siningil ng taxi driver ng 700 pesos. Oh no! Ipapahatid lang naman sana sa Villamor. Mabihira na. At alam naman natin, yung Villamor halos sa ilalim ng airport yan. 700? Grabe naman. Sabi ng driver, sinisingil daw kasi sila ng mga guard. Kung hindi sila magbabayad, hindi sila makakapila. Kaya ganun ang singil nila. O ang ending, dahil matapang si ate girl, bumaba na lang siya ng taxi. Pambihira naman, oh. O eto na mga kabisyo, logican na natin to. Ay siya, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Makinig. Ay, makinig ka, kakagating kita sa gum. Sige ka. Boards, basic to na nangyayari sa atin, which is nakakalungkot kasi kapwa natin Pinoy yung niloloko natin. Oh no! Diba? Naiintindihan naman natin ang hirap ng buhay ng isang driver. Pero hindi po dapat tayo humantong sa panglalamang sa kapwa natin. Diba? Hindi po maganda yan eh. Kasi may balik po yan eh. O diba? Merong tinatawag na moments na mangyayari sa'yo. Ano nga tawag doon sa moments na yun, Tang? Ay, basic! Ang tawag dyan, Merese moments! Pambihira! Merese moments! Now, mga kabisyo boards, ito, makinig, logican po natin. Ang pananampalat... Bulol na tuloy ako. Ang pananamantala ng ilang mga driver sa mga pasahero mula sa airport ay bunga po ng kakulangan ng regulasyon at enforcement. Diba? Dahil na rin po sa pangangailangan ng pera. Diba? Kakulangan din po ng lokal na kontrol at kawalan po ng competition. Ang mga pasaherong pagod at nagmamadali po ay madalas na hindi na nakikipagtalo. Habang ang mga driver ay nasasanay po sa ganitong sistema dahil sa kakulangan nga ng sapat na kaparusahan. Diba? Parang wala lang. Parang ikaw, boards, diba? Pag galing ka sa trabaho, pagdating mo sa bahay, bobombahin ka kaagad ng asawa mong malaglak na yun ang bunganga. Hindi ka na makapagtalo. Diba? Diba? Bira ng bira. Maluoy ka! Alright mga kabisyo, eto tuloy-tuloy natin to, tugtugan natin.
Para sa mga swabing driver kagaya mo, Boards. Para sa'yo to. PNE, Parokya ni Edgar with Mr. Suabe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!